First time. First time in his life. Mami, lagyan si yung ayo JP, sabi niya, ow, don't hurt my eyes. Don't hurt my eyes? Opo, masakit daw kasi meron yung sabon. Saan ang eyes niya? Yun, natapanan. Natapanan? Alam din yung nose niya, sabi niya. Nalagyan yung nose niya. Ano sabi niya? Okay mga ka-alright, I received my order at LAZADA. Wow! Para naman kay JC. So, ito po yung kanyang panligo car wash. So, umorder po tayo kay LAZADA. Umorder po ako. Ang brand niya is Reverse. So, mga Reverse. Nung nag-release ng car o motor, alam nila yung Reverse kasi maraming umorder dito sa Reverse. So unang bubuksan natin itong umorder ako ng shampoo tsaka para sa tire black. So ito yung wow. Open. Good, that's good. Naka-bubble wrap siya. Yan. Safe naman siya. Tingin mo kayo. Ha? Ayos natin. So, wow. Ito yung multi-purpose protectant. So, gagamitin natin to sa ating sasakyan. At next naman is ito po yung Perfect Shine. Perfect Shine. Okay. And the last one. Ito naman yung sa tire black. So ito yung gagamitin natin sa gulong. Yan. Sa gulong yan. Alright. Okay. So ito yun. In order ko to is one pack siya. Hindi ko makalimutan ko yung presyo kung magkano. Sabihin ko mamaya. At ito naman yung shampoo. Shampoo ni Budoy? Shampoo ni Budoy. Ito po yung total ng order ko. Total niya is 700. 3 items siya. 3 items. Sabay-sabay. Kasi lahat naman ng in-order ko is Reverse. So, kita nyo dyan. So, tada! Yes! Yeah! Shampoo ni Budoy? Car shampoo. Reverse car shampoo. So, ka-shampooin natin si JZ. Ano nangyari mo din yan ang Okay. Yeah. 4 gallon. 4 gallon? 4 gallon. 4 gallon. Yes, 4 liter. 4 liter. Iba yung gallon sa liter. 1 gallon Excuse equal me. to 4 liter. Sorry. My mistake. At in order ko, microfiber car towel. Ayan, napakagastos. It's 3-in-1. Pwede namang scotch break na lang. Hey! At may free siyang mayroon siyang free na Reverse Marine Squash Air Freshener. Oh, it's nice. Ang bango. Hindi ko naman makita. Parang bagong ligo. Yeah. Hindi makita. Tama. So, free siya dito sa car shampoo. Ayan.
So, Magkano to pag binili mo? yan, iba-ibang presyo niya. May 50 plus, 60. On sale siya, on sale. So, yan. So, iba-iba rin ang flavors niya. So, ang pre niya lang is itong marine squash. Isa lang? Isa lang ang pre niya. Pero, may mabibili naman kayo doon. Maraming brand, maraming flavors sila. So, i-try nyo po. So, ita-try natin yan. Papakita natin paano tayo mag-shampoo. At syempre, alagaan ng sasakyan. Kasi, si JC sa family na rin yan. Kaya nga, kailangan alagaan tayo. So, guys, hugasan natin mamaya si JC. Ciao! Mas uulan. Ciao! Hello! Okay, it's time for car washing. Ano natin, isi-show natin sa... Dapat pala Yan, no? napalitan ko. Isi-show natin sa yun. Sino isusok mo? Si ano, ayun Sino? na, yung car natin. Pangalan niya? JC. Si JC? Okay. Gagamitin na natin to. Sa ngayon. Maulanan din naman. Pinupunasan mo, binabasa niya. Anak, enough na. Ganun. Ano? Pakita mo ganun. If you're wiping the car, you need to use the microfiber towel. If we're wiping the car, we're gonna use microfiber towel. Mga beshi. What's next? Ano next? Balik ba ito sa car? We need to wax. Ginaganon pa? Hanggang kailan mo gagawin yan? Tapos, patuyin mo natin ng konti bago tayo mag-apply ng wax. May pag-box pa siya. Talaga naman. For shiny. A few moments later. What are you doing now? Oh, ano yan? Ano yan?
Ito ay wax. Ano yan? Perfect siya. Show me. Perfect siya. Sponsor mo ba yan? Bakit pinapromote? The name you can trust.